PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang second actual draw for Estel Draw number 3350. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 22. Number 22 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 24. Number 24 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. draw today are numbers 22 and 24. Numbers 22 and 24 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Kung muli si Donald M. Sarmiento.